My God. Wow, ang galing naman niyan. Sweet nila. Hindi, pengin yung saging. Nagluloko ang signal ngayon. Kagabi pa, na-observe ko na. Diyan sa Anton sa'yo, ano? Alam mo, hindi ayaw gumana yung binababa kong link.
Madilim kasi. May trabaho kaya si Uncle mo ngayon? May trabaho kaya si Uncle mo ngayon? I got it. Wala, mag-alas 12 na pala. O, yun sinaing. My God, yung ilong ko, walang panama. Hindi. Ay, punta nyo na yung ano ko, yung order. Anong order? Anong order? Y11. Alam mo na, yung soapy natin. Ganito 200 to. What is that?
Alin? Yeah. Iya ako, mama. O, punta na dun sa ano. Mommy, Bigo or not? Later. I don't like Bigos. I don't like cookies. Uy, wag. Papakita mo kay tita yan. You're joking, mommy, ah. Anton, dali na, alas 12 na. Ano yun? Bakit 50? Binigyan ka nga ng 50. 100 lang daw kinuha ni Papa mo. Ba't mo pa ako ano? 150 kinuha niya. Ay, ano, 200. Ay, 100. Sa akin yung 50. Bumili ako ng shampoo. 68 yata yung ano eh. Phone. Late pag sa ano, no? Cellphone. Hello, welcome sa tatlong viewer ko. 3 million pala, hindi lang 3. Ang init nitong ano ni Balong. Headphone. Masakit sa ano? Sir, Alin? Na ano yung buhok ko na ano naman sa taas? nagkakalat. O, si hi. Hi, tita. Come here. Hi, tita. Hindi ka. Dali. Ay, baby ko. Oh. Wait lang. Yung bilbil ko naipit. Dito kay mami. Hindi ka na dali. Makikita ka. At, Diyos ko, heavy duty.
Say hi! Yung Xerox copy ko. Ang haba ng hair. Aray ko, nahiya. Mahiyain, patawarin. Click pag sa ano, no?
yung ano? Don't disturb me. Later. Paano to? Nagutom ako. Anong kainin natin? Kain muna tayo. Kain. Nakalog yun lang. Ito muna kausapin niyo. Pupunta doon. Ikaw na. Ikaw mahirap. Ano trabaho? Kapupaan ko. Ano pa ginagawa niya? Kaya naman niya. Matulin pa ako magpatakbo niya. Huwag mo na magdaldal. Saka ano yung ano. Kapit mo na yung kalit na ako. Bukas ba yun? Isa. Wala kay butin. Wala akong sarado yun. Ayan ang nagito. Ano naman nagsindi nito? Pinapalamig ko nga eh. You're idiot. Yung mga ano mo, kausawan, iniiwan mo na hindi mo tinatakpan, tapos babalikan mo, may mga ano. Hindi kaya kapit na panakaw yan. Maalat. Nag-usap ako ng langaw. Sabon. Doon, kasi mo muna si Chocolate. Gutom na talaga. Alam mo naman, nagpapadidi ang aso natin.
Ano mo? Kakain mo. Kainin mo muna, Tonton. Hello, kumari kong mayaman. Hello. Puki. Oy! Hindi kita marinig. Utang na yan, mayaman ka. Si Feng. Ah, Si Feng. utang nga. Hindi ko mayaman eh. Asli, pero nga ng headset. Wala, wait lang. At hindi ako makaano. Ako to. Kasaway itong batang ito eh, yung... Akin ang headset ko, ginagamit ko eh. Hi. Ano? Oo. Mariton. Mariton, ng isang araw yon. Oo. Bawal lang ang angkas. Doon na sa kanto. Sacrifice. Alam mo na. Doon lang sa may checkpoint. Oo, basta doon sa tulay, hindi ka pwedeng aangkas. Kaya nga eh. Nasa tugi ka? Nasa tugi ka? Nasaan yung darling mo? Hindi ka magpahatid. May, basta pag for well, pahatid ka na lang. Ay, anong balita? Extend? Eh, alamin ko pa nga bukas eh, kasi last day bukas. Pero pag nag-extend, yun nga eh, yun ang sabi dun sa Segmore. Wala yung admin, basta ano lang yun. I-send lang yun sa Facebook. Dito sa bahay. Oo. Panoorin mo yung live ko. Naka-live ako sa YouTube. YouTube. Sa YouTube. Oo, sige. Mag-comment ka ah. Katapusan na trabaho. Ano yung bagtuan ko? Ha?
Jen, meron ka? Magkano na? Anong kulay? Blue. O, yun na lang. Sige, papuntahin ko yung ano. Yung anak ko dyan, o kaya asawa ko. Mamaya-maya. Okay. Sige, sige. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Na-expire na. $5.7. 300 lang. 300 lang natin. Alat? Ano ba yan? Tan, bilang ko. Tan, Mama, are you thinking of my daddy? si kuya na lang kasi mami is eating. O, mahulog yung ano ko ginagawa. Are you talking to think like my daddy, Mama? You're the best. Kuya, timplan mo raw siya. Timplan mo, Dede. Alis ko, boss. Sabi mo ikaw na. Where's your daddy? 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 Kayat na ito. Ha? Kayat mo may okay. Hindi na yata mag-okay. Sabi ko, pakainin ka ako eh. Ha? Kainin yung aso. Dog food. Pakainin ng dog food. Walang sabaw. Dog food. Yan, ang dami yun, oh. Wala nang dog food. Ito, opposite. Ito. Kainin niya yan. Ito. Malasa. Ito niya. Isda eh. Itindihin mo basta ako isda. Ito nila yan. Ah.
Ethan, wag! Ay! Wag mo kinikilitin masyado. Tapos dito.
Na naman. Sino? Maring. Hello, drink? Bakit? Ah. Sige daw, sige. Doon ako kusina. Kita ano nanay. Hinahinaya la. Kay maano yung signal pag mabilis. Kakakain ko lang ang palaya. Dilis ang ulam namin. Nag-comment yung Jampol eh. Oh, mother! Anong ginagawa mo? Ha? Karne daw ulam mo eh. Ba't sabi mo budo? Ha? Wait lang. Tingnan mo eh, Anton. Ha? Ken. Sino? Sino mapalit? Ha? Hindi ko marinig. Di dahil ba? Di yung banda. Bakit tayo laba?
Ha? Ano naman kinalaman nun? Ayun, may viewer ako. Hello. Sa 2,000 viewers ko dyan. Comment naman para alam ko. Katatapos kong kumain. Ala, nawala na yung signal. Kausap ko yung mother ko. Yung Mother Earth ko. Kausap ko nawala yung signal niya. Ah. Sinamsam ka, wala ka na ng ipon. Biskwit. Alkop. Kop. Ha? Ang alin? Oh. Ay. Wala yung mga bata dyan? Hmm. Nagngunguya. Sabi ko, ito, narinig mo kanina yung my mother. My Mother Earth. Ano? Kita mo? Ha? Naka-live ka. Ibig sabihin, famous ka na, Nay. Mag-hi ka, Mag-hi ka, Social media na yung mother ko. Hi daw. Hello. Mga kaibigan ko dyan. From yan? Barogo Leyte. Kanina nakita mo yon? Ha? Ayan, maganda na yung signal mo. Ha? Oo. Nawawala-wala. Kasi sa yan panahon. Baka bibili na naman ng sigarilyo yon. Abalahin na naman niya ako. Yan, bagong load na naman yan. Nag-load na naman yan, 50. Tanungin mo nga yung wifi natin dyan. May wifi ako sa kanya Pero ba na? Padalang kita ng dyan.
Yung Globe Home Wi-Fi. Hmm? Wala ng battery? Yung monitor ko, ibang kulay. Tapos ka na kumain? Nawala yung signal. Oo. Oo. Ipatong mo lang. Meron. Yan, maliwanag. Ano yung magkaibahan mahulog? Mabuong. Ano mabawo? Mag-hi ka kay Lola. Ayun, Lola. Slay! Ayun na, oh. Oh, halika. Yung si Lola. Come here. Kulukot ang batang to. Minsan sasabihin pa niya yan minsan, Mami, I miss my grandma so much. I don't like it. Because it's scary. Hindi naman napakita. And don't talk daddy. Hmm. Talk Lola. Don't talk Lola. Come here. You talk Lola. Halika na. Isa, magagalit ako. Naman, nalirado sa kwarto. Ano, inutosan ko, mayroon akong suplada eh. Mayroon akong, online. Sayang naman pang ulam. Yung tubig, bigyan mo ng tubig yan. Nawawala yung signal mo. Buti may gasolina yung motor. Hindi tumatawag dyan, Paul. Magpaganda tayo kay hinintab yung ko sa Ako. Sabi ko, kausapin mo si Lola mo eh. Wala ba't nang wala ang signal? My God. Nakikiliti ako. This. Wow.
Bakit dito na? Sa! Papunta na asawa ko dyan. Lagyan mo ng full-tempered din, Y11. Umalis na? Ala. Ay. Wala, di ko pa naman matawagan. Wala akong load. Kaalis lang? Wala na, di na naman ano yun. Hayaan mo na. Nakamotor eh. Oo. Oo, next na lang. Sige. Okay. Ang galing yun. Mga tuta? Sa labas. Siya bumili ko. Aga-aga, yan na naman inumin mo kung di ka pa kumain. Hindi pa niya dinala yung cellphone. Wala na. Lagi siya. Yung headset ko. Tinanggal nyo. Eh, mas gumagana dito oh. Siyempre, hindi na sira to eh. Mamaya na, kinakain pa ako. Sabit lang. Yung headset mo, ma. Parang Saglit headset lang. mo. Ano? Bakit yan? Pinalit mo pa yung ano Ba't ko. nasira? Sira yung left. Paano nasira? Yan ang sinasabi ko sa Apple to eh. Ay, yung ano ko to, yung original. Oo nga. Kinamo mo pa Yung yung ano ko. gumagana. Puan. Pero pag tinaas mo to, gumagana. Ano yung taas? Pag tinaas mo to, binanya mo.
Nahatak mo yan. Di ilata Nagis dito. ka. Okay na nga, balik mo na sa akin. Magpanira ka ng gamit. Bili ito bago. Kinuha mo pa yung upuan ko. Inayos ni Papa mo, martilyuhan. Barinig. Parang may pera ka naman naupuan dyan. Dali mo magsalita. Siya henyo. Mas makitama pa kayo dito sa ginagawa ko. May pera nga ako. Saan? 1.5. Diyan, meron ba? Ayun nga, saan ba galing? Saan mo 5? Paano ka nakawa 5? Galing yan? Oo, ano ba ginagawa ko? Loko-loko. Ito alam ko. Anong in-exit mo, Ton? Oy, Yun yung headset ko. ito muna. Saglit lang gayanin ko ito, may oras eh. Uy, huwag mo anuhin yun kay original yun. Akin na. Dalawa pa yung ginagamit mo. Oo, sandali lang. Hindi ka bumili din. Tanggal mo, settings mo na naman. Kumain ka ba na doon? Ah, Kumain ka na doon. Kabila na lang gumagana. Ginagawa tong batang ito sa mga headset ko. Original pa naman to. ano? So, Yan na. ingat-ingatan ko sanang ayun oh, kabila na lang. Nasaan na yung ininom ko dito? Di pa ako tapos, kinuha mo na? Pero ako lang naman. Hmm? Sino? Okay, anong ka nga mamaya? Rami yan. Wala yung last niya. Ano yun? Magana. Kapalik ko. Diyan ka magaling kasi, manira ng gamit. Rana kayo. Kasi ba siya, hindi mo alam kung paano maano ang isang gamit. Magbot na nga yan. 8 years. May tungkuan. Minartilyo nga yan, ayun oh.
Ba't hindi mo gamitin? Ito na inupuan ko eh. Akin yun. Hindi, yan yung sa'yo. Akin Okay. na yung ano. Sige. Mamaya na, ano mo muna. Kunin mo muna yun nandun. Ito pa yung magpamartilyo ko yan eh. Decide mo doon. Sana yung ano ko iniinom? May laman pa yun eh. Wala. Takpa mo yung coke. Tubig na lang, bigay mo sa akin yung baso ko pa dati. Paborito mo talaga ko bigyan ng dumadumi. Sabi mo kung baso. Ulit. Mukha kayo pagkain, kumain na kayo. Ay, salamat sa Diyos. May naawa, dinalaw ako. In Jesus' name. Oh, nagkasunod pa yung mga friendship ko. Hello, host Joren. Kanina pa ako nag-PM sa'yo, ah. Selos na ako niyan. Ay, Kamagong! Ang bilis ng sub mo, madam. Oh, Kamagong, parang pinagpala ako ngayong week na to. Oh, alam ko kasi ano eh. Panggabi ka eh. Bigyan kita ng jacket dyan. Anong gusto mong kulay? Kaya lang blue lang eh. Marunong na ako mag-jacket ngayon, friend. Oo, sige. Magluto ka muna. Alauna na. Kakakain ko. Punta ka dito. Meron akong ampalaya at saka dilis. Ano lang. BG lang yung magic. Oo, yung jacket. Diyos ko, kanina ko pa na yan. Nakailang take 2 na ako. Wala kasi ang signal. Pakinggan mo nga yung music ko, friend, kay baka copyright ito. Meron akong dinownload eh. Wait lang, play natin. Ayan na. Mababa pa yung watch hour ko, friends. Kamagong hindi pa nangangalahati. Oo, ang hina. Nakailang ako. Nakailan open ako sa YT kanina.
Salamat sa pagpunta. Kailan ka mag-live? Friend ka Magong? Hanapin mo yung isa nito. Yung hindi mo pwede pa ata yung kabila eh. Wala na yan. Sige, para pasyalan kita. Bakit related ka sa magic, friend? May anomalya ba? Akala ko nga sa gobyerno lang may anomalya. Ngayong kulang na yan. Shoutout sa bisita kong 3 million. May pa-thumbs up pa. Hayaan mo na. Basta secret lang. And ako naman friends of friends lang. Pasa-pasa. Oo. Kumbaga sa tikman ang bawal minsan pero wag sagarin. Kagabi nag-try ako mag-live kasi hindi pa ako pwede sa StreamYard. Diyos ko, Panginoon ko, ang hina ng signal. Nakakailang ulit ako. Diyos ko, ingay ng manok ko. Sikapin mo kahit sa isang linggo, isang upload mo. Sayang yung mo. 'Di ba bagong moni ka lang. Kailangan mo yan. Pagtuunan ng oras. Kahit mga lang. 'Di ba babasa 9 minutes. Minimum naman yun 9 to 8 minutes. Meron kang may gumalaw lang. Kasi 'di ba nagkanda ugaga nga tayo maka-full ng requirements.
Eh, ngayon, ano na eh. Naka-money na. Oo nga, bilis mo na money. Pakinggan mo nga yung music ko, friend. Baka copyright yan. Pero kasi nung in-upload ko siya, non-copyright daw. Ako habang friend, habang medyo maangat, unti-unti ko nang napag-aaralan. Nag-tutorial kasi ako, lahat pinapanood ko yung mga nakaka-experience kung ano yung ginagawa nila. Ganun ang ginagawa ko. Kagaya yung pa-jacket-jacket na yan, ni-YouTube ko pa yan. Kasi tinuruan ako ng friend ko, hindi ko magets. Ginawa ko YouTube. Ay, ganon. Yun na nga eh. Lalo na ito. Mag-iba na lang akong background. Pero pwede naman mag-mute na lang ito kung halimbawa background. Tapos yung friend ka magong, tingnan mo yung thumbnail mo. Kailangan clear. Yan na lang background ko. Ay, guitar lang. Malalaman ko yan kasi first time ko ngayon nag-background music. Naayos ko na rin yung ko eh. Kasi mula nag-umpisa ako, meron akong 3 copyright. Inunti-unti kong pinag-aralan kung paano tanggalin yung background. Sawa naman ng Diyos na tanggal ko. Na-mute. Kasi kung buburahin mo, wala na yung video natin na mababawas yung views. Madali lang to, ko sa'yo. I-download mo yung ito. Lahat na nandyan sa Android. Sayang, no? Mami, nakarami ka ng views.
May aso pa akong tumutunog. Thumbnail yan. Download mo lahat dyan, nandyan. Takot yung beer. Hindi pa na. Are you tulog now? Ha? Are you tulog now? Oo, mababa lang MB niyan. Thumbnail at saka ilat ng ano, profile. Kapag kinabangan mo yan. Pati yun dito, oh. Sana yun? Ito. Malalagyan mo yung ganito mo. Ito. At saka ito. Yan. Ikaw na mag-discarte ng gusto mong ano. Style. Maganda yan. Tingnan mo yung thumbnail ko, uniform na. Kasi dati wala rin akong alam. Ngayon, lahat ng pinapanooran ko, inaalam ko yung mga ano nila. Kung anong apps, kung anong madali. Meron nga akong ginawa. Ito kagaya itong ano ko, live ngayon. Meron akong ginawa. Ayan. Bongga. Ayan. Oh. Naka-ready na yan. Iyan ko na lang mamaya. Ako, Bisayan dako. Lady. Pero yung asawa ko taga dito, Cagayan. Ayaw mag-focus. Ayaw niya. Yan. Cagayan de Oro. Oh, dadaan ka sa amin. San Juanico, Tacloban, Carigara. Pag nag-airplane ka, yun, diretso ka rin ng ano. Alam ko, dadaan ka ata ng ano, Tacloban. O, diretso na sa inyo. Ito, ilagay ko na. Ilagay ko yung thumbnail ko. Mas malayo sa'yo, Zamboanga. 24 hours ang biyahe namin eh. Isang araw, isang gabi. Oh, si Bugay. Alam ko yan. Bisdak.
Ano yung ginagawa mo? Sarili mo yon? Malaki ang kita dyan eh. Ay, congrats. Tiis-tiis lang. May kita man o ano, galagay kay, ano, kagayang ganito na pandemic. Ang hirap. Oo, naghigpit ang ano, DNR. Kahit dito sa Cagayan. Mahigpit, hindi basta-basta na. Kasi alam mo naman yung gobyerno natin, ngayon siguro nagising sa katotohanan na nalulubog na ang Pilipinas sa kababaha. Alam mo na, oo. Alam natin yun. Hindi na magpabago yan. Mom, I get included. Kuya. Sige, salamat. Salamat, kahit pa paano nadalaw mo ako, Oo. Hindi natas pa ako may.
si boss. Boss. Good, yeah? Hehe. Mhm.
Timpla mo muna. Babad mo, anak. Wala kang mainit. Ayun, sensitive. Babad mo na. Don't cry. Ayun. Love you, nak. Kanina, siya. Lambar. Say hi, tita. Boss. Ba't ka daw umalis? Sabi. Tawagan ka, wala yung cellphone mo. Dagdag pa ng tempered, sayang. Higa transaction. Putol-putol. Hindi ako ang may ano nun, siyempre buyer. Yung cellphone di mo dinala. Yung problema. Mga transaction yung matuwi. Kumain ka na, nak. Akin na yung cellphone. Ano? Mainit na? Tulad mo na dito. Kumain ka na? Hindi na ako nakabili ng kumot mo. Kasi ko ito. Yung bumutang ko. Oh. Pagod. Gadwa. Bakit gadwa? Oh. Ang sino na pagod? 100 lang, kay ulam natin. Mo. Di pa nagasolina. Oh. Kung 50, nagasolina yung 50. 100 lang. Play. Yeah. Init. Daddy mo yan? Yeah. No. Dali. Egay. What is the name of your daddy? At inihit. Baka, dalay mo doon, kay Igay. Wala ko. Sabi mo, dali. No. Abo ko. Apo. Are you poo-poo? Are you name is poo-poo? Wait lang, play ko. Meron akong music na ano eh. Dinownload ko, hindi siya What? non-copyright daw.
Pupo. What's the name? What's the name? Mabalian ng balong ha. Mabalian. Ulit ka. What's the name? Pupo. Hindi namin. Hindi pupo. Hindi naman ikaw. Aray ko na. Mommy, are you daddy in the toilet with poop in it? Puta, grabe ang kwan ngayon ah. Alin? Grabe ang pulis, pati yung naglalakad na walang kwartis siya. Tinitikita. Tapos naririnig ko, mga J-Prox kayo ah, sige. Ang gago, putang yung abdo, ang dami ah. Halos bawat kanto. Yung pagpagkiraan na, kasi bukas wala na eh. Isang talaga po. Yan, trending na mga. Kinuha ko yan sa ano eh. Yung dinadownloadan kong video. Yung kwan ko na naman doon, yung screwdriver, yung price ko, mawala ko na yung ba nila ngayon yung hammer. Martilyo. Mawala nga eh. Akin yung Hinamin boses mo, boss. malaki yung isa, yung maliit. Hindi ko alam. Yung green na lang sa akin. Green, ano pa? Yung magtrabaho. Normal ng martilyo, 380. Original yan. Sa pan ito ah. Basta ang gamo. Yan, kumain ka na muna doon. Wala yung puti pa yan. Puti na. Yan, puti yan. Yung puti itim. Yung kambal oh. Itim pa yan. Gutom talaga si Chocolate, oh. Ha? Mapayat sila. Sabihin kaya. Shout out sa ano ko, bisita 5 million. Maano yung brace ko? Sino? Ay, paramdam naman kayo dyan, ah. Ay nga yung manok eh. Oo, meron.
May nakalagay. Yan, try ko reggae eh. Pero hindi ko pa na-upload. Nagagamit mo ba? Ha? Nagagamit mo ba? Ngayon may kosa. Kasi pag yun, di ako marinig nila. Saglit lang. Yan, friend, pakinggan mo. Non-copyright yan. Dito. Kunin ko dito sa ano. Kulang na yung ano. Wala kang tag 100. 100. Sandali na. Timpla mo na yung ating mo. Ay, ayusin mo yung bed natin ha. Mom, will you test it? It makes sense from them. Ah, Ano na ikaw? Ulo na. Oh. Ayusin mo yung bed. Binalang 50 ka lang. Bigyan mo yung papa mo.
Allowance natin, oh. Magkano na lang? Ha? 250. 300 na lang allowance natin. Bakit? Anong balita? Last day na bukas, hindi na-extend? Hindi. Ha? Hindi. Wala balita extend. Wala extend sa yung tao. Nakukutok. Sabi sa Ha? Save More, extend na daw. Dala nga ba yung tapa mo? Kaya nga, dami-daming tourist ngayon. Kasi binalita kagabi sa Channel 2 eh. Saka GMA7. Wala nga. May papa mo. Ah. Eh, bakit? Naawa siya? Hanapin mo nga yung ano, baka rin pwedeng remedyohan yan. Yung headset mo. Makarinig ka lang. Walang ano. Baka ano lang. Ikaw nagpabili akong ganyan dahil walang Malay mo gumana ngayon. Para kunin mo na ito. Ha? Diyan sa ilalim mo. nilagay. Kumain ka na, nak. Sunod. Come here, Garci. Come. Sit down. Meet my Garci. That's my Garci. Say hi. Hello, kumusta kayo? Sit down. Sit down. Sit down. Ay. Aka na. Tayo. Ayoko na nga. Cake, alam niya to eh. Ayun, ikaw. Ayun o. Ayun o. What's this? Hi, I'm Garci. Hello. Say hi. Hi. Sabi, niloloko mo ako, mama ah. Bigyan mo nga sa. Sexy to eh. Gusto niya sinusubuan pa. Bigyan mo siyang pagkain, subuan pa. Kiss mo ako. Eat mo na yan ah. Sige na, kain na. Nahiya ka pa? Ayun, dali. Ang haba na ng hair mo, oh. Paano kita gugupitan yan? Busy si mama, eh. Kumain ka na lang. Kinakain mo. Magluto ka ng ano mo dun, ulam. Ba, kinain niya. May hika ito eh. Pag hinika ito, inatake eh. Pinumpukpuk ko yung ganito niya eh. Kumain kang kanin, mamaya mo na meriendahin yan. Kain na nga. Ano, masarap?
Laglag na. Nalaglag. Ang arte kasi. Hindi nila. Dalaga. Ito pa. Say hi. No, may ito pa. Meron pa dyan. Saan? Doon sa side. Pakinggan mo to. Doon sa may kalan. Oh. Narinig mo? Hi, Sis Lori. Ito na lang yung kausap ko. Si Garci. Busy ka pa? Maya-maya ako mag-ano, isang oras. Kagigising ni Host Jorin eh. Nagluluto pa. Chicho. Chicho. Ito yung father nung ano, yung mga babies ko. Say hi. Hi, tita. Ayun o. Ayun o, si Garci o. Oh, hi, tita. Ayun o. Hi. Mabait to eh. Oh. Ang haba ng hair. Hindi ko pa na... Ako lang ano nito, naggugupit. Tipid-tipid. Kasi mahal ang ano, magpa-trim. Malaki siya, o, tingnan mo. Dance ka, dance. Mag-dance ka, dance. Niluloko mo ako, mama ah. Niluloko mo ako? Hindi. Papi? Isali ano lang, pangalawang, pag nagbenta ko ngayon, pangalawang bentahan pa lang. 5 ang bentahan ko, pero pag nakaano na yon, may certificate na. Pero pag hindi kilala yun, 8,000 ang bentahan. Pang ilang anak na yan eh. Maganda yung ano, yung breed ni chocolate. Kunin mo yung chocolate. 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 Andoon siya. Nangingintab yung ilong ko ah. Tignan mo yung music ko nga, sis Lor. Non-copyright daw. Kulit nito. O, si Princess. Ano mo ah, ilang ano na ba siya? Ilang taon na? Pa-stud mo na. Ito nga, bol-bol nga yung buhok nito eh. Kaya hindi ko na ano siya. Gusto ko gupitan. Hindi masyado. Hininaan ko lang kasi na ano.
8 months. Kasi equivalent ng ano yon sa 1 year. 8 months. Malapit na siya mag-ano. Ilan ang equivalent ng tang yung aso pag 8 months? Ha? Ha? Ilan taon yun? Yung Yung counted ng edad ng aso. ganito, 10 years. 8 months. Anong 8 months? 8 months pa. Ay, pwede na. Nagregla na. Ay, dapat pinaano mo na siya. Di ba nagregla siya last month? After 1 week, doon ipinaano mo na. Kasi para open yung ano niya. Pero nang ginagawa, ito, lagi nakabantay ito eh. Pag nagregla si chocolate ko eh, nakaabang na siya eh. Alam niya ang gagawin niya eh. Sabagay, oo, nakakaawa nga eh. Alam mo nung nanganak si Chocolate, nakakaawa siya tingnan nung una. Kasi bata pa eh. Pag pangalawang regla niya na yun, pwede. Ay, mga baby. Asan ang mga baby niya? Kunin mo ngayon dalawa, yung medium, yung malalaki. Patingin mo. Kulit yung natutulog. Down ka, down. Abo, natata. Ayaw mo malis. Punta ka na kay Anton. Ito siya, sis, oh. Hindi takot. Dilat na yung mata nila. Tatakot siya, oh. Alam niya na, eh. Ang sarap ang gigilan, eh. Next month, ano ko pa yan? Oo, baby pa. Kasi ano pa lang, mag-isang buwan pa lang yan sila, eh. Next month kasi pala ipa-inject. Ito lang muna lang. Anong ginagawa mo, sis? Salamin tayo kaya di ko makita yung ano sa cellphone. Liliit. Hello. Busog na yan si Brother Jorin. Sos Jorin. Nakakain na yata. Ano ulam mo? Oo, paninda ko to. Sislor. Gamit ng anak ko, hiniram ko muna. Para diretso na may mic. Yan o. Gusto ko nga yung ano eh. Yung anong tawag yun? Yung siniset up. Meron ako paninda na ganun.
Nanghinayang ako, laki ng puhunan eh. Meron akong Bluetooth. Alam mo, ginawa, yung anak ko, babaita, siyang gumagamit. Para ano sana eh. Kahit na tumatayo ako. O yung ano, yung ginagamit mo, o minsan naggagaral-gal na rin. Ito, ano mo? Clear? Clear siya? Kunting kalansing lang, maririnig mo eh. Mga boses namin dito. Ay, okay lang. Ay, antayin mo yung ano mo yung router mo. Baka pagkatapos itong lockdown namin. Magsawa ka na magbabad sa signal. Kasi hindi, kung malapit lang eh. Sabi ko kung bigyan kita ng headset, mas mahal pa yung pamasahe. Wala siyang headset. Hindi, o ayos lang. Maliit na bagay. Para sa ikaw unlad ng white natin. Ito yung gamit ko sa bahay dito. Oh. Tingnan mo. Yan. Kita mo? Ay, malikot. Wait lang. Ayun. Ay! Hindi ka ba center? Basta meron. Basta 300 MB pataas. Yung router, malakas na ang signal. Kasi yun yung humahatak mo eh. Tapos ka na doon sa Yung sino yung nag-LS? Nakalakol na ka. Oo, parang lang yun. Idadagdag mo, di ba 35 Mbps sa'yo. Ngayon, dadagdagan mo siya ng 300 ang sagap. Oh, no. Okay. Si GBTV. Next time na lang, dalawin ko rin siya pag Oo, maganda siya. Kasi mula nung naglagay ako ng ganyan, ng router, mas gumanda yung signal ko. Kasi inobserve ko siya, pag once na mahangin at saka maulan-ulan, umiikot na yung ko. Nung naglagay na ako ng router, yun.
nawala na. Tapos kahit ngayon na sabay-sabay kami nagyo-YouTube o nag-open, wala. Kagabi lang nagloko sa ano ata yun, sa line na. Anak ko. Ay, tapos na. Ilang oras lang. Ako ano ko mamaya kasi ewan ko anong oras si Joren mag-umpisa. Oh, wait lang. Itagay mo muna to. Oo, kasi kahit nandiyan ka sa ano mo, sa kwarto. Anak ko. Oo. Aray ko. Si hi, tita. Oo. Ikaw na ang ano nun. Araw-araw ka na mag-LS. 24 hours. Wala yung anak ko mahiyain eh. Di nagmana sa nanay, makapal ang face. Tahimik si Inday sa kay edit ng ano, video niya. Pabot niya yung ano ka. Oh? Talaga? Sige. Kailangan ba yun? Hala, ngayon ko lang nalalaman yan. Buti nga nagsishare ka ng gagaya ko na wala talaga kong alam. Mga ano na mga February ata yan, sis Lord. Kasi kagabi walang pumasok eh. Mahirap yun pag baka mabigla. Ang iniisip ko yung halimbawa makapasok na ako. Niisip ko na-tension ako yung pag nag-apply. Ano kayang gagawin ko paano? Ay. Ibig sabihin, may magpapadala sa'yo na parang lalapagan ka ng dollar. Tapos papasok na yun doon sa revenue mo. Tama ba? Mabusisi. Oo, sige. PM na lang. Mas maganda. Kasi mahirap yun ito eh.
Hindi natin alam na mali na pala yung mga bino-voice out natin. Ito yung ginagawa ko. Trip. Oo, may napanood ako kasi nanood ako ng tutorial. Yung paano, tutorial, step by step. Kaya yun. Oo. Kahit nung dalaga pa ako, ganyan. Ano lang ba? Reward ko sa sarili. Walang ano yan. Walang kuskus. Dinagyan ko lang. Nagtanggalan kasi ko. Enjoy life lang. Si Inday siguro ganyan yan. Magkasundo kami niyan, Inday. Hindi naman. Kita mo naman yung ano mo, yung live mo. Hindi naman. Konting ano lang. Yung retouch mo lang. Pumupusyaw ka pa. Hindi ba ako ma-over ng oras nito? Sis Lor? Apat na oras na. Hindi to maubos? Ibig ko sabihin may limit ba? Kagaya sa stream? Ilagay mo nga si Dedihan. Alisin mo yung diyan walang gatas yan. Malaki yan, oh. Meron, oh. Oo. Ito, malaki. Pati, nakagawa niyo. Lakas nito. Buhat niya na. Itawag ka na nagdedete. Hindi mo... Ay, ka. Hindi dede, ayaw niya. Doon sa baba, hindi na abot. Ito muna kayo dito. Wala, may inak utak. Sa baba siya. Nagaw na lang, alisin mo. Sa hindi niya maabot pa, maliit siya. Mukha ng tuntungan niya. Pwede sana palibihin. Takas. Oo, may kasama. Kaya ito pwede. Mamatay. Mamatay. Depo. Oo, sige lang. Mag-ano na rin ako. Mag-end na ako para mamaya na lang yung ano. Doon sa kabila kay Joren.
Sige lang sis, para may oras. Tapos pamaya, banat ka na naman ulit. Ingay din yung mga manok na pula ko eh. Tapos na. Mm-mm. Okay. Ito, tubig. Tingnan mo nga yung balong. Sige sis, i-end ko na ah. Bye. Thank you, thank you. Thank you. Thank you sa dumalaw. Update nyo lang ako kay ako naman ang babalik. Bye.